At kasama po natin ngayon dito si Aling Elizabeth, ang asawa ni Rolly Campo na isa sa mga napatay sa nabanggit na anti-drug operation. Aling Elizabeth, magandang hapo po at nakikiramayo kami. Apo. Dito sa pangyari, ano, sinasabi na nalaban nga itong asawa nyo. Ano ang masasabi ng pamilya dito? Wala po. Hindi po maglalaban ang asawa ko. Wala pong lakas yan dahil may diferensya na po ang asawa ko eh. Kasi naglalaba po nga talaga yan. Madaling araw pala naglaba na. Kaya pagod na po yun. Tumayo lang po yan para kumain kami dalawa. Sabi niya, kain ka muna. Sabi ko, sige, kain na tayo. Kaya nung ano naman, kasi alam niya, magtitinda na ako. Sabi ko, mamaya-maya alis na ako, magtitinda na ako. O sige, sabi niya, dito na akong papahinga lang ako. Eh nung nagpisonet muna ako, kasi nanood ako ng anim na utos doon sa kapitbahay namin sa may gilid. Ngayon, hindi ko alam na may marami ng pulis. Sabi sa akin nung nagpipisonet, Ate Eli, Ate Eli, ang daming pulis sa inyo. Sabi niya ganon. Yung ginawa ko, lumabas ako. Paglabas ko, pinalis kami ng mga pulis. Ayaw kami padaanin. Kahit dumaan, sabi ko, daan lang ako kami. Hindi, bawal dumaan. Sabi niya ganon. Kaya mga ilang minuto na, umiikot ako kasi ikot ako ng ikot kung saan ako makakadaan. Eh walang madaanan dahil ayaw padaanin kami ng mga pulis. Ngayon nakarinig kami ng putok, kaya sagot ko, patay na ang asawa ko. Sabi ko, baka asawa ko na yung namatay. Agad-agad po. Sa tingin nyo, yun ang nangyari. Opo, agad? Opo, yun po talaga nararamdaman ko eh. Na agad-agad dahil, dalawang putok sa kanya. Tapos dalawang putok sa isa naman. Kaya anim po, paano po maglalaban ang asawa ko eh? Nung dinampot niya po, umupo doon sa may hagdanan, binubugbog na nila. Paano po masasabing may baril ang asawa ko? Pero dati ba gumagamit siya nagtulak siya ng droga dito sa po lugar po niya? Hindi po, nagtutulak. Nung araw po, gamit lang po. Kasi sabi niya para mawala yung kanyang diferensya kasi masakit po yung sa may puso niya, saka yung hika niya, kasi meron siyang sabaga. Sabi ko, huwag kang gumamit ng ganyan. Ngayon po, nung mga tukang-tukang na po, pinatawag sa barangay, nagpuntaan naman po sila. Ilang beses din po yan punta eh. At aminado siyang gumagamit siya? No, sinabi naman po niya na gumagamit ako pero nag-stop na po ako. Mm-hmm. Yun po ang talaga sabi niya. Mm-hmm. Kasi kasama ko siya kahit may sakit, inalalayan ko para makarating doon. Nung makita nga po ng pulis, sabi, tatay, matanda na kayo, huwag na kayong gagamit. Hindi na po ako gumagamit. Sa ngayon ba, mga ilang taon na yung asawa, isang Rolly? 60 years old na po noong June 23. Mm-hmm. Kailan ho siya tumigil sa paggamit? Mga tatlong taon na po. Ganong katagal na? Opo, tatlong taon. Sa pangyari na ito, naging, kumbaga, epekto rin ito sa inyong pamilya? Siyempre po, masakit po sa amin. Mm-hmm. Dahil kung akin lang po, kung ako tatanungin, alam bawa po, gumagamit ang asawa ko ng ganyan pong pinagbabawal na gamot. Sana inuli na lang po nila kinulong. Hindi po eh, binugbog na, pinatay pa po sila. Mm-hmm. Hindi naman po lalaban yan eh. Dahil nakita niya po may mga armalite eh. Paano pong sasabihin na lalaban? Wala ba siyang baril na alam niyo tinatago niyo? Wala po. Hindi po paltik, yan. Kahit po ano, wala po yung baril. Mm-hmm. Hindi po yan umahawak ng baril. Takot po yan. Mm-hmm. Ako po nagsasabi sa inyo. Kasi siyempre siya ang kasama ko sa bahay, halos magdamag, maghapon, magkasama kami. Kaya hindi ko yan nakikitaan mulat sa pool. Apo, dito sa pangyari na ito ay ano panawagan niyo sa mga otoridad dahil siyempre anti-drug operation to, ito mismo ang kampanya ng gobyerno. Ano ang mismong panawagan? Yun nga po, ang panawagan ko sa kanila, wag naman po basta-basta kayong pumatay. Sana alamin niyo muna kung sino ang talagang taong nagbebenta at kung talagang gahamak na. Kasi hindi naman eh. Basta lang makakita kayo ng mga tao, bigla-bigla pinapatay niyo. Dapat hindi ganun. Katulad, walang kalaban-laban yung mga tao. Biro niyo, patayin dito, patayin doon. Ano ba naman ang kalaban-laban namin mga wala naman kaming kayayaman eh, para patayin eh. Buti nga kung totoong nagbebenta eh, payag ako eh, o tulak eh. Payag ako eh, hindi eh. Wala talaga eh, di sana mayaman na ako, hindi na ako naghahanap buhay. Sa 13 apo ko, kami lang dalawa nagsisikap na
magpa-aral at magpalaki. Mm-hmm. Paano po sasabihin na nagbebenta kami o nagbebenta siya? Opo, anong inaasahan niyo sa pangyayaring ito? Umaasa kayo ng ustisya, siyempre, pero opo, sa tingin niyo ba'y makakamit niyo? Hindi po yung makakamit kasi marami na po nangyayari na wala pong nakakamit. Kasi napapanood po namin eh. Mm-hmm. Ang lahat po nangyayari, yung mga sa Kalaoka, napapanood po namin yan. Mm-hmm. Kaya alam po namin ang mangyayari na hindi na po talaga wala pong mangyayari na aksyon na ng tao, aksyon ng presidente, na anuhin yung mga pulis. Wala po yan. Yan po ang talagang katotohanan. Hindi po ano ni presidente na para matanggal yung mga tao na yan. Kasi kampi po si presidente sa mga pulis. Sa totoo po ako. Pero ngayon ho na tinanggal na ng Pangulo yung kampanya kontra droga sa kamay ng mga pulis. Nasa pideya na ho. Sa tingin nyo ba magbabago yung sitwasyon? Hindi pa rin po yan magbabago hanggat meron pong tao ng pinakamataas. Hindi po yan magbabago. Dahil po marami pong magbebenta at magbebenta. At uulit po ang mga adik. Yan po ang katotohanan sa akin. Hindi po yan mawawala. Kasi mulat maliit pa po ako, meron na yan eh. Hanggang po ngayon, meron pa rin. Salamat po sa apo. Pagkakataon. Si Aling Elizabeth po ang... thank you po. Salamat po. Ang may bahay po, itong si Rolly Campo na napatay nga sa isang drug operation dito ho, malapit sa aming kinakatayuan.